Basically, my name is... Okay. So, my name is Shayne Monasterio. I'm a PR and marketing manager, cluster for Windham Dubai Dera, Days Hotel, and Super 8. So yes, I'm taking care of marketing there. Marketing, anything that has to do with marketing. Kasama na dun yung digital marketing. So before we start, I just wanted you all to introduce yourself para alam ko kung ano yung ina-expect nyo dito sa class na to, di ba? Kasi today, we're going to talk about SEO. So, I just wanted to know kung ano na yung alam nyo doon sa SEO. Can somebody start? Ako na lang po. Okay. Sorry po, walang cam. So, my name is MJ po. So, slightly, konti pa lang po alam ko sa SEO. So, medyo wala pa po ako masyadong alam for SEO. So, mostly I know lang is social media management, but I know na connected po yung SEO. So, mababaw pa lang po yung alam ko about SEO, like tagging, ganun lang. Pero in-expect ko po for this class is to know more about SEO and siguro how to properly use it to, yes po. Okay. Thank you. No, at least you have an experience for yung social media, di ba? Yes po. Okay, sige. Kasi medyo related sa social media, pero at least somehow may background ka na rin. Who's next? Hello? Who else is here in class? Nale. Sino si Rana? Kamute pa yata sila. Okay, sino na lang next? Anybody who wants to volunteer? Wala tatawag. Nice. Okay, sige, ganito na lang. Let me just go with this class. So yung ituturo ko ngayon is, Joel, can I take over? Because I can see my face. Okay, let me share my screen. So, lahat ba tayo dito sa class na to may background from marketing? I mean, yung basic marketing? No. Not sure. Pero yung social media po ba is part of marketing, right po, di ba? Yes, Like, social media is part of marketing, yes. I really do. Okay, kasi the reason why I'm asking... maganda po yung mic niyo po. Sorry? Naririnig niyo ba ako? Hindi po. Hold Pero on. nag-blue siya, it means na parang nadidetect, pero hindi po namin naririnig. I can Okay. actually hear you. But I'm not on mute though. Ito, okay na ba? Naririnig niyo na po ba ako? Hello? Yes po. Yes. Malinaw naman? Okay. Yes, it's clear. Okay. So let's go back to marketing. The reason why I'm asking if you have background with marketing kasi, di ba yung tinuturo ni Joel is digital marketing. So before you go to digital marketing, kasi part siya ng malaking umbrella which is marketing. Kailangan natin alam yung basics. Let's say yung principles na yung 4 Ps. Yung product, price, place, and promotion. So alam ba natin yun? Alam mo ba natin yun? Sorry. I think I started already my presentation. What is it again? Four piece? Yes, 4 Ps. 4 piece. Okay. Alam niyo po ba? I heard it before, but I'm not really familiar kung ano siya. Sorry? 4 piece. Alam niyo ba yung 4 Ps? So, 4 Ps is like product. Diba? Product, price, place, and promotion. Okay? All right. Sorry, product, price, then Place, promotion, and what's the other one? Place? Promotion. Okay. Okay. Kasi sa SEO and SEM, dapat alam natin yan. Hindi tayo pwede mag-marketing kung wala tayong produkto.
Tama? Yes. Kasi it all boils down to product. Kumbaga, like, kasi diba I work for a hotel, so for me, lagi ko sinasabi sa F&B, hindi ako pwede lumabas dyan, sabihin ko, punta kayo sa restaurant na wala akong binibenta. Tama? So, kailangan product. Mauna si product. Ganon din si SEO. Hindi tayo pwede pumunta online kung hindi natin alam kung ano yung binibenta natin. Because at the end of the day, marketing is all about communication. Communication of what? Our product. Diba? Etong product na to, ano ba meron siya? That's the first part. Diba? Product, place. Place, kung saan tayo and kung saan natin siya gustong i-market. Right? And then price, magkano ba siya compared to our competition? Paano tayo makakaangat? And lastly, promotion. Ano ba yung hookup? Paano ba sila pupunta sa atin? Diba? Ganon. And ano yung communication tool para makarating sa kanila or dun sa mga audience natin kung anong gusto natin sabihin. Clear ba tayo? Yes, it's clear. Diba? Oh, alam na natin yung 4 Ps, ha? Okay. Yes po. Since alam na natin yung 4 Ps, like I said earlier, marketing is all about communication. Okay? I think some of you have put yourselves on mute. Kaya pala na, ano ko nawala. Ayan! Can you put yourselves on mute? Sorry, Nova, can you put yourself on mute? Okay. Joel, can you put her on mute kasi wala akong control eh. What's that? Sorry. May BB ata. Sorry. Pinapamute ko sila kay Joel kasi wala akong control eh. Hindi ako admin. Wait lang. Miss Nova? Hindi ata naririnig. Ano kaya? Wala din ata si Sir Joel. Kaya nga eh. Sorry wait lang. Tinatawagan ko si Nag-message na din ako Joel. kay Sir Joel. Wait, I'm calling him. Hi, hello, Joel. Put them on mute. Yeah, kasi we can hear something eh. Okay, thank you. Bye. Ayan na, kausap ko na siya. Ayan, ako na lang ba naririnig nyo? Yes po, yes po. Okay, so tuloy na natin to. Okay, like I said, di ba marketing, it's all about communication. Ganun din yung SEO and SEM. So let's start. Okay, ready na tayo? So here, etong class na to, ito yung mga giging takeaway nyo. Matututo kayo ng keywords, yung difference between SEO and versus paid ads, and then the definition of SEO and why is it important for us as digital marketing practitioners, yung Google search elements, tapos how do we rank ourselves in Google, and then yung on-page elements. For now, hindi nyo pa alam kung ano yung on-page elements kasi ano na yun eh, medyo technical na siya. And then off-page elements, and then yung competitor research, and then SEM. Okay? So I'll start with keywords. Okay, so for keywords are ideas and topics that define what your content is about.
So, ibig sabihin, babalik tayo dun sa product. Ano ba yung binibenta natin? 'Di ba? So, kung ano yung binibenta natin, dapat related doon yung keywords natin. Okay? Kasi, pag pumunta tayo sa Google, siguro naman lahat tayo gumagamit dito ng Google, 'di ba? So, pag pumunta tayo sa Google, naglalagay tayo, let's say, best shopping site in UAE. Kasi, ang website natin is, what? Kunwari, meron tayong shopping website. Yun yung product natin. Product natin, meron tayong shopping website for, let's say, ladies' clothes. Okay? So, naririnig niyo ba ako? Kasi iba sa niya parang nagre-react. Hold on. Po, naririnig po, ma'am. Okay. So, let's say, yung other keywords is like, where to go for Valentine's Day. Mga keywords yun. Tapos, kung nagbebenta tayo ng food for Valentine's or destination for Valentine's, dapat yung keywords na yon ma-attach sa product natin and sa ating website. Clear ba? Questions for now, for keywords. Narinig nyo na ba ang keywords before? Not familiar po. Pero yun po ba yung like hashtags or hindi naman po? Or yung mga hinahanap po sa search bar? Yes, yun yung hinahanap sa search bar. Okay. Hindi siya hashtag. Ah. So, let's focus on Google. Tanggalin natin yung sarili natin sa social media. Mag-focus lang tayo sa Google. Yung keywords is, pag pumunta ka dun sa taas ng Google, yung search bar, kung ano yung itatype mo, yun ang mga keywords. Got Okay. it, ma'am. Clear ba tayo? Okay na. So, doon naman ako sa SERP. So, yung keywords natin, pag pinagsama-sama, kunwari nag-type ka sa Google ng Valentine's Day celebration or Valentine's Day restaurant. So, yun yung keywords natin. Yung SERP, lahat ng results na makikita mo sa Google, yun yung search engine result page. Okay? Di ba pag nag-type ka sa Google, biglang next page, makikita mo na puro para siyang directory. Yung directory na yun, ang tawag sa kanya is SERP. Clear? Okay, next one is yung keyword search. Keyword search is, as a digital marketing person, hindi ka pwedeng basta-basta na parang, naisip ko, mas maganda itag sa, let's say, sa restaurant ko, yung keyword na best restaurant in UAE or best restaurant in Dubai. Bakit? Kasi marami kang kalaban. The only way for you to maximize yung keywords is for you to use a tool. Yung tool na to, available siya all over the internet. But I recommend for you to go to Moz Keyword Explorer. Kasi itong Moz Keyword Explorer na to, sasabihin niya sa'yo na yung keywords na ginagamit mo, ilan ba yung competition mo, ilan ba yung gumagamit nun, or wala bang gumagamit nun. So before you choose a keyword, kailangan mo muna mag-research about that. Okay? Hindi dahil kuwari, ano ba yung mga product? Saan ba kayo nag-work? Ano ba yung mga product nyo? Yeah. Can somebody share? Saan companies kayo nag-work? Ako sa Albatross Immigration Consultancy. Okay. So immigration, travel, mga ganon. Yeah. Mm-hmm. So, yung keywords mo, normally, travel to a certain country. You Yep, said Canada for immigration certain. Canada. Exactly. Mm-hmm. So, ang mga keywords na ginagamit mo, travel to Canada at a cheaper rate, right? Travel to Canada with these careers. Tama? Yun ang keywords mo. But the thing is, sometimes pag tinype mo sa Google, travel to Canada as an engineer, maraming lalabas sa SERP mo. Tama? Pag nag-type ka, ang daming lalabas na results. So, kailangan yung keyword search mo very unique, not naman very unique, usable siya, pero as much as possible, onti lang ang competition mo. Diba? Let's say, nasa Abu Dhabi ka ba?
Chicks by name mo? Chicks? Sorry. Chicks po, yes. Okay. So, Chicks, yung ano mo ba? Last base ka ba sa Abu Dhabi or Dubai? Yep, Abu Dhabi. Okay. So normally, ang gagamitin mong keyword search is like travel, let's say, Abu Dhabi, tapos meron siyang colon or meron siyang space. Say, Abu Dhabi, travel to Canada for immigration. Kasi at least pag nilagay mo si Abu Dhabi, mas onting lalabas dun sa search or dun sa SERP. So from Kasi there pa lang filtered na. Yes. Kasi pag nilawa mo ng general, masasama niya yung Abu Dhabi, yung Dubai, Sharjah, di ang kalaban. So it's important for you to research about your keyword search. Kasi, like I said, ayaw mo na masyado kang kalaban. Pag masyado kang maraming kalaban, mamaya makita mo yung website mo nasa 10th page na siya ng Google. If you see your website at the 10th page, it doesn't make sense anymore. Kasi ang mga tao, ang behavior ng tao, first page pa lang, nandun na siya. Sa top. Yes. Diba? Mamaya, i-discuss ka pa yun further. Bakit kailangan nasa first page ka? At saka, like I said, balik tayo dun sa keyword search, kailangan makikita mo kung gaano karami ang gumagamit ng keyword na yon. Next one, ilan tao ang gumagamit ng keyword na yon based on the companies they're in, tapos based on the location. Okay? I suggest that you go to Moz Keyword Explorer kasi makikita mo lahat ng results. Okay? If I go there now, baka magulungan pa kayo. So it's better for you to explore. Tapos makikita nyo yung volume talaga and makikita nyo, let's say, ilan ba gumagamit ng Abu Dhabi, ilan gumagamit sa Dubai. Okay? One is yung long tail keyword. The long tail keywords, kasi question, di ba yung tinatype mo? Natin ko lang sa kanban. Sorry, Nova. Hi, Nova. Can Josephine. you put on mute? That's so sorry. Josephine. Yeah, it's Josephine. Okay, Josephine, can you put yourself on mute? So, okay. I think okay na. All right. So, long tail keywords. So, long tail keywords, it's just basically mean when you type in a question. Diba? Parang how to build, let's say, how to build a house or how to fix, let's say, a living room. Yun yung mga long tail keywords. Yung parang more than 4 to 5 keywords na siya. Pag nagiging ano lang siya pag question. Pag very specific na sa hinahanap ng mga tao. Okay? Clear ba yon? Kasi yung mga how to, the reason why I'm discussing yung long tail keywords, kasi kailangan minsan naka-attach siya dun sa website mo. Di ba pag tinype mo, how to use Photoshop. Very specific na siya and lahat na makikita mo sa search bar na yun, sa SRP, puro technical explanation na. So kasi alam na ng user kung ano talaga hinahanap niya. Hindi lang basta-basta like where to go for Valentine's. Iba yun, di ba? Kasi pag sinabi where to go for Valentine's, attach siya sa maraming activities, attach siya let's say sa dinner, attach siya sa maraming bagay. Pero pag ang long tail keyword mo is say how to use or how to start using Photoshop, yon ang mga long tail keywords. Clear ba? Kasi at least yan, very specific and specific rin yung mga results na makikita mo sa SERP pala. Okay? May questions ba tayo sa keywords before I move on? Question? Okay na. Alright. So let's go. Next one. Okay, now the difference between SEO. Yes? Okay. So for SEO, sorry, sino ba yun? Okay. Okay. So SEO here,
Di ba sabi ko kanina, pag tinype in mo yung Abu Dhabi, onti lang competition, which is correct. So SEO gives you a low competition in terms of yung space mo or kung saan yung location mo. Okay, it doesn't work all the time pag ang international yung target mo unless you're an international brand. But if you're a local brand, it's very effective. Okay, next one for SEO, it's basically free promotion kasi you don't have to invest in any paid ads. Wala kang ilalabas na pera. Ang investment mo lang is having good content. And of course, andun yung keywords mo dun sa website. Once you have that, you don't have to pay anything else. Okay? And then next one is easily found by... Sorry? Is there a question? My question back? Hi, Naya. Can you put yourself on mute? Okay. All right. Okay, next one, easily found by customers, especially when the query or kung ano yung nilalagay nila doon sa Google bar na question. So, for example, I'm looking for a delivery for flowers in Dubai. So, how to send flowers or sending flowers in Dubai, mahanap kagad yung website mo. Okay, next one is brand credibility and trust. Remember when we talked about na kailangan nasa first page ang website mo? Kasi ang nasa first page ng Google is yung mga websites na ginagamit na before. Marami nagre-recommend sa website na yon, maraming users yung website na yon, and yung website na yun attached pa sa ibang website. That's how Google builds its credibility and trust. Pag lumabas na ang website mo sa first page, it means hindi siya parang scammer website. It means marami nang bumili dun sa website na yon, or it means may authority yung website. Clear ba to sa inyo yung credibility and trust? Okay ba? Clear naman. All right. So, Yes. next one is anchored ranking. Yung anchored ranking, very technical na kasi siya. Pero, if you compare it to paid ads, yung anchored ranking, once nag-first page ka na sa Google, it just means na hindi ka basta-basta matatanggal sa first page ng Google. Okay? Pag anchored, meaning, di ba, pag anchored... Sige, tuyok. Ibalik ka dito sa konron. Yeah. Miss Nova. Excuse me, Miss Nova. Pwede po bang paki-mute? Hi, Nova. Pwede paki-mute? Okay. Alright. So, yung anchored ranking, literally anchor. Talagang naka-ankla ka na doon. Hindi ka si Google or kung anumang bagong website, hindi ka basta-basta matatanggal sa first page. Meaning, pag nag-type, kung sino man yung tao nagta-type ng keywords mo, most probably lalabas ka as number 1 on the first page pa rin. Okay? And of course, the most important of all is yung ROI. ROI siya, return on investment siya. That means, if the people are searching through Google, tapos nahanap ka nila on the first page, most probably it will lead to sales. Kasi yung tao, naghahanap siya sa Google kasi meron na siyang objective. Most probably, gusto niya nang bumili or gusto niya nang pumunta doon man kung ano yung product mo or kung saan yung lugar mo. Clear ba tayo sa SEO? Yung advantages niya. Okay. I'll go to paid ads. Yung paid ads kasi, ito yung nandito na yung SEM. Di ba pag nag-search kayo sa Google, may makikita kayo na AD. Mamaya explain ko sa inyo yung yung ads na yun para mas clear. Apart from the Google search, makikita niyo rin yung mga ads through social media. Diba? Okay. Sir, can you put yourselves on mute? Hi. Office?
Hello? Pag-mute po. Okay. So, yung paid ads, hindi lang yun sa Google search. Like I said, kasama dito yung sa social media. Yung Facebook ads na nakikita nyo. Kuwari, di ba nagba-browse through lang kayo sa Facebook or Instagram, may makikita kayong mga advertisements. That's part of paid ads. Alengke ako. The problem with paid ads is kailangan mo kagad maglabas ng pera. Ay ko. Napadrop ako Okay. dito. If you want, kuwari, mag-promote ka kagad, pera kailangan. I-charge kagad yung sa credit card mo. Flyers. Every time somebody, parang may mag-click lang dun sa ano mo, sa link mo, bayad ka kagad. O talagang bibili ka sa Some people kasi, if you're a startup, as much as possible, ayaw mo maglabas ng pera. Siyempre, kasi kailangan mo muna makita kung saan pupunta yung pera mo. So, kung you're a local company or you're a startup, mas maganda, it's recommended na mag-invest ka muna sa SEO before you start with the paid ads. Kung may website ka. Yung bagong term na lumabas. Mute po. Pag nag-aayos pala si Ara, may laban pala. Di ata niya suot yung earphone ata po. I-wait nyo na lang po siguro para makita. Para hindi niya po suot yung earphone. May laban. Ikaw naman. Miss Marian, mute po. May laban. May laban. May lang kasi nag-aayos. Miss Marian. Pa-mute po. Yata makita. Ay, sorry. Okay. May pinapanood kasi ako. Paano ba mag-mute? Sorry. Hindi pa rin po. Ayan. Okay, thank you. Okay. Next one is continued split test. Meaning ng split test, every time you run an ad, kailangan chine-check nyo yung results ng ad. There are days na effective siya, may days na hindi. So every once in a while, kailangan mo siya i-monitor, which is, kuwari, busy ka na sa business mo or sa work mo, hindi mo na kagad ma-monitor. So if you don't monitor the effectiveness of your ad, walang point na mag-i-invest ka lagi ng pera. Next one is, kailangan mo laging palitan yung creatives. Meaning, kung ano yung picture mo, yung video na pinapalabas mo, kailangan lagi kang nagpapalit. Kasi, minsan, yung mga tao, ilang beses na nakita yung ad mo, so hindi na sila magiging interested. So, yung mga ads mo, kailangan lagi siyang updated. Tayo pa naman, hindi tayo laging available to create a content. So, kung meron kang chance na mag-update all the time for your paid ads, better. But if you don't, you have to think twice kung mag-invest ka talaga sa paid ads mo. And then, ang paid ads, 99% of the time, kailangan may offer. Kasi kayo mismo, di ba? Pag nakikita kayo ng paid ad, pag it's not relevant for you or hindi mo kagad nakita yung presyo, ayaw mo na kagad yun. So, hindi effective yung ad. Kailangan yung ad mo laging 50% off or buy one, take one. Or, di ba may mga slash rate? Before, 299, ngayon, 50 dirhams na lang. So, ang problem din sa paid ads, lagi siyang ganun. Kung wala kang offer, hindi mauhook yung mga tao sa'yo. They're not gonna waste their time looking at your ad. Kasi syempre, mas gusto natin mag-TikTok, nakikita natin yung experiences ng ibang tao, hindi yung ad. Question? Any questions for SEO and paid ads? Meron po ba? Kung wala, I'll go next. Okay. So, next is, parang dun sa sinabi ko kanina, the question here is now, is SEO better than paid ads? Of course. Like I said earlier, pag maganda yung SEO ng website nyo, hindi mo na kailangan ulit maglabas ng pera. Kasi ang gagawin ni Google, siya na yung magpo-promote ng website nyo. Wala na kayong ibang gagawin. Hindi yung katulad sa paid ads na almost every month,
kailangan nag-i-invest. If your website is SEO ready, wala na. Hayaan nyo lang siya. Parang very organic. When you say organic, naturally, pupunta yung mga tao sa website nyo. And eventually, it can lead to sales. Okay? And the next one, The next one is, if you're SEO ready, if your website is SEO ready, almost every time, may mga tao naghahanap ng products nyo and it will lead to that. So, like I said, wala na kayo ibang gagawin. Maghihintay na lang kayo ng mga leads na tatawag sa inyo or magkiklik ng website nyo tapos mag-order sila sa inyo. Questions about this? Any clarification po? Wala naman? Okay, next. So now let's go to the definition of SEO. So SEO is search engine optimization, meaning you're going to test the quantity. When I say quantity, yung number of contents in your website and the quality of your contents of your website para pag nag-search sila, yung mga tao, pupunta sila sa website mo. Okay, question ito sa definition. Next one, SEO is also a marketing strategy. Part siya ng digital marketing, which is part of a bigger umbrella that is marketing. So, ang SEO, it allows you to be on the first page of SERP. Yun yung mga Google's results page mo. Okay? So, itong marketing strategy nito, if your, let's say, if your company or your business has a website, your goal is to be on the first page of the Google search. Okay po ba? Question about the definition of SEO? Any questions? Questions po before I go? Okay. So next one. So how does SEO work? So si Google, meron siyang mga crawler. Sorry if it's too technical. Kailangan nyo kayo stop pag hindi na masyado clear sa inyo yung mga technical terms, ha? So si Google, meron siyang mga crawler. Etong mga crawler na to, para siyang investigation team. So ang ginagawa niya, yung mga crawler, ginagawa niya, chine-check niya lahat ng contents ng isang website. For example, may nag-type sa Google search ng, let's say, Valentine's Day celebration in Abu Dhabi. So, yung mga crawlers ni Google, lalabas siya ngayon. Pupunta siya sa lahat ng sites ng lahat ng websites online. Tapos, isi-search niya, after niya pumunta sa websites, check niya, sino ba yung nandun sa Abu Dhabi? After niya mag-search sa Abu Dhabi, titingnan niya yung mga contents ng bawat website. Ngayon, gagawin ni crawler, once na ma-check niya na lahat ng websites, gagawa siya ng index. Yung index na to para siyang report. Okay? Yung report na to, sasabihin niya, ito yung nakalagay sa website. Ito yung title niya, Valentine's Day Destination. Yung content niya, para siyang sa beach, may fine dining, romantic fine dining. Yun yung part ng content. Ngayon, once na may report na siya, babalik siya ngayon kay Google. Para ito yung makikita niyang result. Kuwari, ako nag-type, di ba? As a user of Google, pag tinype ko na Valentine's Day celebration in Abu Dhabi, si crawler lalabas, gagawa siya ng index, pagbalik sa akin, lalabas siya as SERP. Like I said, SERP is Search Engine Results Page. Technically, mababilis yung mga crawler or spiders na to. Basta parang very automatic siya. Pero in those few seconds, lahat yung na-research niya na yung makukuha niyang content. Clear ba tayo? Question about how it goes? Okay, clear ba tayo dun sa crawlers? Yes po. Clear?
Yes po. Kasi Clear. kailangan very clear sa inyo yung crawler at saka spider kasi sila yung nagre-research eh. If it's not clear for you, I can explain it further. And I'm sorry kung very technical siya. Okay naman? Opo. Okay. Next one. So, ito yung makikita nyo na Google Search Elements. Okay, we have the URL slug or yung URL, the title tag, and then the meta description. Nakikita niyo ba yung sample ko? Ito, di ba? Sa baba, URL slug. Ito yung normally, pag tinype mo, ito yung mga www dot. Okay? Normally, lahat yan, may 90% of the time, kailangan may HTTPS. Pag nakita niyo yung S, ibig sabihin, secure yung website. Meaning, hindi basta-basta na share yung data nyo. Pag may nakita kayo na HTTP lang, I recommend na huwag kayo pumunta dun sa website na yun. Kasi anything that you type in, especially your credit card, your telephone number, or any personal information, pag wala kang HTTPS, HTTP lang siya, most probably, magkakaroon yun ng data breach. Meaning, yung mga third party, kaya nilang kunin yung information nyo. Di ba masyado tayo ilalagay natin email address para lang ma-check yung website. You have to check kung may HTTPS siya. Kasi kung wala siyang S, doon, di ba minsan nagugulat tayo na may tumatawag sa atin ng mga scammer or may nag-i-email sa atin ng mga spam. Kasi most of the time, nakukuha nila yung information na yon for whatever you're typing on the computer tapos hindi secured yung website. Okay ba tayo sa HTTPS? Yes Clear? po. Okay. Ngayon, it's important for Google na yung website mo is may HTTPS. Okay? Kasi kung hindi siya secured, remember dun sa first few slides, sinabi ko na important ang credibility and trustworthiness ng isang website. Kung wala kang security, hindi magiging secured yung website, most probably wala siyang credibility and you cannot trust that website. Kasi malaki yung chance na, yun na nga, makukuha yung information mo. Clear? Next one is yung title tag. Si title tag, ito, yung nakita niyo yung Namshi online, di ba? Parang halos buong description na siya kung ano yung binibenta. Like I said, di ba, product? Importante yung title tag. Kasi, ito yung unang tinitignan ni Google kung ano ba talaga ang purpose ng website nyo. Pag hindi nyo nilagay yung purpose ng website nyo sa title tag pa lang, yung mga crawlers ni Google, the chances of getting ignored is malaki. Kasi unang tinitignan ni Google is yung title ng website. Questions po? Okay. So like I said, kailangan yung isipin na si Google nagbabasa siya from left to right. Okay? So pag nag-search kayo, let's say mga shopping websites or mga restaurants or mga hotel, unang yung makikita, brand. Normally it's brand. Ano yung delivery ng brand? Ano yung products and services ng brand? Kasi gusto ng mga websites or gusto ng mga digital marketing people is ma-recognize first yung brand and second, ma-recognize yung services. And from there is also yung purpose. Kasi nandun na services or products, nandun na yung keywords mo. Para pag lumabas yung mga crawler, di ba? Pag nag-type yung user, yung mga crawler, ma-identify niya na kagad. Ito si Namshi website, nagpo-provide siya ng online shopping sa UAE. Doon pa lang, alam niya na may potential tong website na to. From there, na-sift through na-filter niya na. Once na-filter niya na, makakasama kayo dun sa group ng mga potential websites na i-feature ni Google. Clear ba tayo sa title tag? Okay po ba? Okay. Next one is meta description. Si meta description, siya yung mga pinalawak siya na title tag.
Kasi yung title tag, ano siya eh, limited siya, maximum siguro 5 words. Kasi if it's longer than that, malilito na ngayon yung mga crawler. Kasi parang ang dami naman sinasabi nitong website na to. As much as possible, si title tag, very straightforward. Okay, kaya maximum, the best way is for 3 to 4 words. Pero minsan kasi nag-extend siya to 5 words. Okay lang. Okay? Ngayon, si meta description, para mas more chances ka to describe your website. Ayan, kung makikita nyo sa baba, andyan yung mga binibenta niya. Nakalagay dyan yung men's, kids, dresses, shoes, lahat. Apart from that one, dun nyo pwedeng ilagay kung ano yung mga promotions nyo. Kasi, ang important, di ba, tayo, as consumers, important sa atin ang mga sale. So, dun sa mga meta description nyo, kung wari nagbebenta kayo, mapakita nyo yung price. If not price, yung promotion. Kasi di ba nakita nyo dun, 30% off. Kasi dun sa SERP nyo, marami pang, apart from your website, marami kang competition na lalabas. So, dun sa first page, kailangan nakikipag-compete ka pa rin. Kasi sa first page, marami pa rin pagpipilian yung mga users. So as much as possible, you have to put your promotion in the meta description. Clear? Clear ba tayo? Tapos ignore nyo na lang yun dun sa baba. Kasi meron akong mga tools para ma-monitor ko yung SEO ng websites ko. So just ignore those. Clear ba tayo dun sa Google Search Elements? Any question? Clear po. Clear naman po sa akin. Sure? Okay. Okay lang you can stop me anytime pag hindi clear sa inyo yung mga parts or may certain terms kayo na hindi naintindihan. Okay, next one. So, how do you rank in Google? So, mag-iiba ako ng page So, first is on-page element. Pag sinabi kong on-page elements, meaning nandun siya sa website. Website mo mismo. Okay? Ito na yung quite, medyo talagang technical na talaga siya. Meaning yun yung mga, kumbaga, pag pumunta ka dun sa website, ito na yung mga contents niya. Ibig sabihin, pag nag-Google search, nag-click na yung user, pumunta siya sa'yo sa website mo. Okay. First one is the page title. Diba? Previously, sinabi ko, ito yung page title. So, ang page title na to, syempre connected siya sa website nyo. Wait, pupunta ako sa isang website para mas clear sa inyo. Hold on. Okay. So here, I'm using yung Moz. Moz na na tool. Moz na tool, makikita mo kung ano talaga yung content. Di ba sabi ko sa inyo, I'm working for Windham, so ito yung mas madali sa akin i-explain. So, ito yung page title niya. Di ba? Right from the start, nasa page title na si Windham Dubai Dera. So, pag nag-type ng tao, hotels in Dubai Dera, malaki yung chance na makikita nila yung hotel ko kasi nasa page title pa lang ang Dubai Dera. Okay? Apart from that one, ito pa si hotels. Nakikita nyo ba? Can you see the page title? Nakikita nyo? No No, po. no, no. No. Ay, hindi nakikita. Sorry. Hindi po, ma'am. Wait lang. Okay. Nakikita nyo na ba? Yes po. Yes po. Okay. Yes po. Ito si page title. Diba? Doon sa page title ng website ng Windham Hotels kasi tinype ko na Windham Dubai Dera. So, for example, nag-type ako as a user, nilagay ko Windham Dubai Dera, dapat number 1 kagad ako. Bakit? Kasi sa page title ko pa lang, kita na si Windham Dubai Dera. Pag nag-type ako kuwari, hotels in Dubai Dera, malaki rin yung chance ko na makikita ako ng mga crawlers. Kasi sa page title ko pa lang, eto na siya si Dubai Dera. Okay? Clear? Pag tinype ko ulit,
Dubai, Dera Hotels, cheap. Makikita na pa rin ng crawler kasi tatlo yung keywords na lumalabas sa title ko pa lang. Dubai, Dera, and then hotels. Wala lang sa kanya yung cheap. Pero malaki pa rin yung chances kasi normally sa page title, hindi ka maglalagay na word na cheap. Okay? Unless ang binibenta mo talaga is yung parang pang retail, parang si Shein, di ba? Cheap clothes. Yun talaga, kasi yun talaga purpose ng tao. But the thing is, for my hotel, since 4-star siya, hindi ko pwede ilagay yung term na yun. Clear ba tayo sa page title? Yes po, ma'am. Okay. Next one also Okay po. is, dun sa on page is yung URL. Pag sinabi ko, ito yung URL niya. Ito yung, kumbaga, yun yung parang landing page niya. Ito yung may HTTPS. Pag isa pang chance na makikita ng crawler na yung Wyndham Dubai Dera or Dera Hotels is because doon pa lang sa URL ko makikita na yung term, yung keywords. Ayan, di ba? Kita nyo, Wyndham Dubai Dera. Tapos kuwari nilagay ko doon UAE, tapos Dubai Dera. Or pag tinype ko UAE Hotels, malaki lang yung chance na lumabas ako sa ranking kasi lahat ng necessary keywords nandun na siya sa URL ko. Question po, ma'am. Okay. Sa URL po ba, di ba usually normal URL is yung website mismo.com. Yes. How about po yung may mga hash, yung slash, inad nyo lang po ba yun as part of SEO? Hindi Okay. inad as part of SEO. Inad siya as additional page. Kasi, Okay. let's say, type natin, Wyndham Hotels. Wyndham, tama, hindi ako marunong mag-spell. Ito, di ba yung sinasabi mo, yung wyndhamhotels.com? Yes po, ma'am. Okay. Kasi, pag pumunta ka dito sa wyndhamhotels.com, punta tayo sa homepage. Ito yung mga yung mga // yun yung mga additional inner pages. Okay, so parang specific landing page siya na Yes, automatic. correct. Ito yung inner contents niya. Kasi di ba dito, di ba, hindi lang naman ito yung kailangan mo yung sa landing page. Siyempre, kunwari, gusto ko mag-book, di ba? Pag gusto ko mag-book, itatype ko, let's say, Dubai. Ito yung date. May pupuntahan pa siya na ibang pages. See? Pag clinic ko yung search, ito na siya, Ito yung additional URL. Mag-iiba yung URL niya. Based siya doon sa additional pages. Okay. Okay? Kasi di ba may homepage ka, yung homepage mo, hindi naman lahat ng information nandun. Kundi, pag lahat ng information nandun, malilito na yung tao. So what you can do, gagawin mo siyang clickable. Pag nag-click siya, pupunta siya sa iba pang page. Yung ibang page na yon, mag-iiba yung URL. Ito na, dun siya magsa-start ng //. Got it, ma'am. Thank you. Okay ba? Any other Yes, questions? May questions pa po kayo? Okay, so let's move on. Doon din sa on page is, di ba sabi ko sa inyo, yung meta description. Importante na sa meta description nyo makikita rin ang keywords. Okay? Ang meta description kasi, like I said, explanation siya ng page title. Di ba si page title, ilang words lang yung pwedeng available. So, since mas gusto mo pang i-describe yung yung website mo, ilalagay mo na siya dito sa meta description. Kasi more characters. It allows you to put more characters. Okay? So, etong mga to, necessary siya. Let's say, meron ba sa inyo nag-handle ng website? Okay, kung wala sa inyo nag-handle ng website, dun sa mga website developer, importante na sa kanila na nagsa-start pa lang sila na i-design yung website, kailangan alam na nila kung ano yung magiging URL nila. Right from the start, kailangan nakapili na sila ng keyword, nakapili na sila ng magiging page title. Para hindi sila pabalik-balik ng kakatype ng content. Okay? So sa first page pa lang, kailangan may description ka na. Clear ba?
Okay po. Okay. So, ito yung website, di ba? Wait, tatanggalin natin. Kasi may makikita ka ditong H1 and H2. H1 and H2, it means header 1 and header 2. Okay. Ang mga header 1 and header 2, ano ba nakalagay dito? Winham Dubaidera, ito siya. Wait. Ito siya, oh. Ito yung header 1. Meaning, ito yung title 1. Pag pumunta sila sa website or dun sa URL na yon, ito yung una makikita. Okay? Header 2. Ito yung, where you go? Ito yung parang description din dito sa baba. Makikita mo siya somewhere here. Sorry. So, ang dami kasi nun. Pero technically, para siyang subheader. Okay? Di ba tayo, pag gumagawa tayo ng paragraph, may title, tapos next nun, yung first chapter. Normally, ito may yung merong Roman numeral number 1. Ito yung first topic mo. Pero under Roman numeral number 1, meron kang point A, point B, point C. Yun yung magiging header 2. Okay? Header 3, kung meron ka pang mga enumerations sa baba ng point A. Point A, 1, 2, 3. Point B, 1, 2, 3. Yun yung header 3. Clear ba tayo sa mga headers? Yes po. Okay. So, dun sa header, makikita mo na dito na si Winham Dubaidera. Si keywords nandyan pa rin. Sa header 2, nandyan pa rin si keywords. Importante na lagi mong ilalagay ang keywords doon. Dahil gusto natin parang more chances na ma-discover tayo ng crawler. Kasi ang crawler, like I said, unang titignan niya is yung page title. Page title, may nakalagay na sa kanya na Dubaidera. Ano ba tong URL na to? May Dubaidera. The more kang nag-mention ng keywords mo, mas tumataas yung credibility ng website mo. Okay? Kuwari, meta description. Okay. Basically, located siya sa Dubaidera. So, uulit-ulitin mo siya. But, may limitations yan kasi may mga ibang websites na lahat ng keywords nandun, pero pag pumunta ka sa website, wala siyang laman. Ang laman niya lang is parang pare-parehong words. Yun yung sinasabi na black hat campaign na parang dinaya mo si crawler. The thing is, si Google masyado na siyang matalino. Mafi-figure out niya na parang gamit lang siya ng gamit ng keyword pero wala namang content. Meaning, walang laman yung website. Puro keywords lang yung nakikita niya. So, dati nag-work siya, maybe in the early 2000s, nung kaka-discover, di ba nag-start si Google ng 1998? So, yung early 2000s, pwede mo pang gamitin yung black hat na parang puro keywords ka lang, pero wala naman talagang laman yung pwede. Ngayon, mas matalino na si Google. So, paglagay ka lang lagay ng keywords, pero pagpunta niya, wala nang ibang words, walang relevance yung content mo, mapipinalize ka or mapupunta ka dun sa mga blacklisted niya. Mabablacklist ka ni Google. So, yung mga agencies, yung mga digital marketing or mga SEO experts, sila? Very wary sila nun. Masyado nilang alam yun na hindi nyo pwedeng dayain si Google. Okay. Questions about on-page elements? Magtanong na po kayo. Questions po? Okay, before I move on dun sa off-page, sa on-page muna tayo. Kasi yung off-page medyo quite, na siya, technical masyado kasi magpapalit-palit na tayo ng mga websites. So, magbabacktrack lang ako. So, ito yung Google, di ba? Ito yung Google Space. Dito tayo nagtatype ng mga questions natin. So, ang tinype ko dito, let's say, shop bridesmaid dresses UAE. So, yung results nito, sige, enter. Yung results nito, ito yung SERP. So, what is SERP again? May nakakaalala po ba ng SERP? Search Engine Result Page. Very good. Yes, ito yung Search Engine Results page. So, like I said, ang dami mong kalaban.
So, kailangan very smart when you do your keywords. Kasi di ba ang tinype ko kanina is bridesmaid dresses UAE. So, tingnan mo, yung mga lumalabas, bridesmaid dresses UAE. Kasi yun yung unang nakita ng mga crawler. So, dun pa lang sa title page, kitang-kita mo na yung mga keywords. The same. Ayan, no? Next one is, ano yung next na makikita ni crawler? Diba? Sabi ko sa inyo, makikita niya yung mga URL. Ito yung mga URL niya. Sabi ko sa inyo, lahat na makikita nyo sa first page is may HTTPS. Pag hindi secured ang website, hindi ipapakita ni Google yun. Clear? Ayan, lahat sila may HTTPS. Kung wala kang HTTPS, meaning pag hindi secured, hindi ka mapapakita. And for you to get an HTTPS, alam to ng mga website developer kasi kailangan nyo mag-register for SSL, which is quite technical na. As a marketing practitioner or as a digital marketing, ang importante lang, pag kinakausap nyo yung agency nyo or yung developer nyo, kailangan nyo i-emphasize na ang website nyo kailangan secured. Okay? So, apart from the title tag, apart from the URL, dito na lalabas yung ating mga meta description. See? Sa meta description, makikita mo, bridesmaid dresses. Tapos, I'm sure somewhere in this description, makikita mo na nandun si UAE. So, paulit-ulit na nilalabas ang mga products and services niya. Clear po ba tayo? Yes po. So next time na mag-search kayo sa Google, mapapansin nyo na kasi since medyo alam nyo na yung SEO. Okay? Saan pa kaya pwede? Okay. So mag-explore tayo sa mga website, di ba? Unang nandun sa website is si Bridesmaid Dresses. Ito siya. Bakit siya first? Di ba? First sa ranking. Una, nakita na natin yung URL, nakita na natin yung title tag, nakita na natin meta description. Ngayon, pupunta na tayo dun sa on-page elements. Okay? So, on-page elements, makikita mo kagad, ito, may UAE. Here, somewhere in the description, ito yung yung parang H1 niya. Ito yung header 1 niya, bridesmaid dresses. Di ba, yung tinype ko siya sa Google, kailangan bridesmaid dresses. Doon sa page mismo, nakalagay na sa kanya yung header 1, bridesmaid dresses. So, yung mga crawler ni Google, nakita niya kagad to. Okay? Apart from that one, marami yung content niya. Hindi lang siya basta-basta na nag-type ng bridesmaid. Nakita mo, ang haba ng description niya. Tapos from the description, meron pa siyang mga yung sub-contents, which is all dresses, formal dresses, yung mga gato, yung mga option. So for the crawler, iniisip na crawler, okay, marami pang siyang sinasabi dun sa website. Hindi lang siya straightforward na bridesmaid. Diba? Hindi lang siya, marami siyang options kumbaga. And apart from that, meron siya nung mga nagli-link. Important din kay Google na may nalilink. Dun sa website mo, inside the website, meron kang interlinks inside. Kung ito si all dresses. Pupunta na naman siya sa ibang page. Importante kay Google na maraming mararating ng website. Di ba yung ibang tao kasi iniisip nila sa website, importante na may homepage ka. Which doesn't make sense kasi kung homepage lang ang meron mo, hindi siya nire-recognize or ini-ignore siya ng mga crawlers ng Google. Kasi technically, walang laman ang website mo. Magkakalaman siya kung meaty, as in ang dami-daming laman. Diba? Apart from that, ayan dire-diretso. Tapos may filtering pa siya. Okay? Clear ba sa inyo yung interpage links? Yes, clear po. Okay. Apart from on-page, makikita nyo dito sa website, naka-highlight din yung mga social media sites.
Etong social media sites, it's very important kasi it builds also credibility. Meaning, hindi ka lang nag-iisang website. Para makita nyo actually, just a tip, kuwari nag-online shopping kayo. Pag nag-online shopping kayo at wala kayong nakita na Sa buhay. sorry. Pa-mute po. Okay. So, importante yung mga social media na links kasi iniisip ngayon ni Google na, hindi lang siya parang fly-by-night na company. Hindi lang siya website. Kasi, binavalue niya yung reputation niya on social media. Let's say, meron siyang Instagram, meron siyang Facebook. Alam mo, nag-effort siya. And apart from that one, itong page na to, kaya rin siya naging #1 sa list. Kasi, nilink niya yung mga parang services ng, let's say, yung card services niya. Yung mga, let's say, katulad ng Visa, yung si Visa, hindi mo naman basta-basta malilink sa page mo eh. Kasi may authorization yan. So, mas nagiging credible siya kasi yung mga brands na to nakikita sa website. Clear ba? So, there are 2 additional elements nung sa on-page. Yung mga social media sites and then yung mga brands na third party. Diba? Let's say, lahat na naman tayo alam natin kung ano yung MasterCard, ano yung Visa, and we all know na itong dalawang brands na to, na Visa and MasterCard, even Maestro, are huge companies who takes care of data protection. Diba? Sila yung mga payment gateway na hindi mo basta-basta makukuha. Kasi you have to go through parang a lot of, let's say, a lot of permission or a lot of security para lang makuha mo, para lang malink yung mga brands na to sa website mo. Clear? Clear po, ma'am. Okay. For me. Sure. Okay. Apart from that one, it is also important for the on-page na magkaroon ng description about your website. Kaya nakikita nyo, most pages merong about us, privacy policy, mga careers, mga ganyan. Kasi important kay Google para mag-rank ka na #1 na hindi basta-basta yung about us mo. And dun sa about us, kailangan makikita na, hindi ba dito, meron siyang contact us. Dito, I think sa page na to, merong may contact us. Wala ba? Wait, let's check. Kailangan laging may contact us. Kasi pag walang contact us or yung customer service, isipin niya, scammer lang to. Okay? So kayo, let's say as user, let's say nag-shopping kayo online, kailangan yung mga elements na yon makita mo para hindi ka basta-basta maloloko ng website. And the thing is, most of the time, ang nabibiktima nito yung mga older crowd kasi since online, they're thinking na trustworthy yung website kahit without even searching kung ano ba yung pinaprovide ng website na yon. Okay po ba? Clear? Ayan, hindi na ako makabalik. Clear po ba tayo dun sa on-page? Yes. Question po. Okay, go ahead. Bali, yun sa Visa, yung nakalagay sa baba, hindi siya clickable, di ba? So, pwede ba siyang ilalagay lang nila nang walang link? Hindi. Kasi, kailangan, hindi siya sa link kasi, di ba, magiging clickable lang siya pag nasa payment ka na. Okay. Visa, di ba, pag pumunta tayo sa payment gateway, pag nagbabayad na tayo, when you go online, pag mababayad na tayo, mamimili ka kung credit card, debit card. Pag tinayip it mo, automatic lalabas siya Visa. Pag nagsa-start yata yung card mo sa 4, lalabas siya na Visa. Doon mo kapag nasa payment tab ka na. Yes. Okay po. Pero doon lang, si Visa smart din yan Si Visa, sila Maestro. Meron din siyang mga tools para makita kung sino yung nag-abuse ng brand niya. So, itong website na to, let's say, meron akong website na parang I only use it to scam people. Tapos lalagay ko dito na meron akong Visa, meron akong Maestro, meron akong Mastercard. Tapos pag nakita ng Visa or ng Mastercard,
pwede nilang itag yung website ko para maban siya dun sa online. Pwede akong ma-report. Gets? Okay po. So, pwede mo lang malagay itong mga logos na to kung meron ka talagang approval from Visa or if you're using the correct payment gateway. Okay. So sila po siguradong may Yes. approval. Okay. Yes, sila meron. Kasi makikita mo rin yun eh. Pag nag, di ba, pag nag-ano ka, pag nag-check out ka, first 4 digits pa lang. Alam na talaga kagad ng website, sasabihin niya na sa'yo kung Visa or Mastercard. Yes. Di ba? Makikita mo sa baba. Parang tinype mo, si Mastercard yata 5. Di ba nilagay mo 5995. Automatically, lalabas mo sa website, sa baba pa lang, hindi mo pa tapos i-type yung yung credit card mo, nakalabas na doon Mastercard. Di ba? Yes, na-detect po agad. Yes. Okay. Doon mo Thank you. makikita. Okay? Any other questions? Okay. Balik tayo dito dun sa search. 'Di ba number 1 ito si bridesmaid. Ngayon, bakit si next.ae number 2 lang siya? Pag tinignan mo si next.ae, ganun din pareho sila. Ayan may nakalagay bridesmaid dresses, may UAE, kumpleto siya H1, H2, lahat nandun. Nagiging number 2 siya dahil mas maraming users ang pumupunta dito kay Pretty Little Thing. Mas maraming nag-o-order sa kanya. So, mas maraming users na pumupunta sa website, mas tataas ang ranking mo kay Google. Okay ba? Tingnan mo, actually, ang ina-expect ko nung tinype ko to, akala ko lalabas si Shein. Pero the thing is, dun mo malalaman na ang mga tao, hindi sila naghahanap ng bridesmaid dresses sa Shein. So, dito sila naghahanap. So, mas na-build ni Pretty Little Thing yung, pag naghanap ka ng bridesmaid, mas na-build niya yung credibility. So, since na-build niya yung credibility, mas trusted siya ni Google. Kaya nilagay siya sa number 1 spot. Questions? Questions po? Wala na tayong questions, ha? So, here, makikita mo na marami pa siyang mga kalaban. So, most of the time, itong mga nandito sa first page, remember yung advantage ng SEO, yung parang anchored na, parang naka-ankla na yung position mo. Let's say 90% of the time, hindi ka matatanggal sa first page ni Google. The more users that you have that go to your website, mas ma-maintain ka doon. And si Google, like I said, hindi siya basta-basta naglalagay ng bagong website sa first page niya. Kasi sa kanya, mas importante ang credibility or trustworthiness ng isang website. Okay? Questions po? Okay? Alright. Balik tayo dun sa presentation ko kanina. Okay. So, diniscuss na natin yung page title, yung URL, yung H1, H2, H3, the keywords, yung content, yung outbound authority links, meaning ito yung kanina sinabi natin yung Visa, Mastercard, tapos internal links, ito yung pag pumunta ka dun sa isang URL, meron pang links na nasa loob. Okay? I forgot yung image optimization. Okay, balik tayo. Image optimization, it just means pag nag-upload ka ng image, may description pa rin siya. Let's go back here. Okay. Yung image description, pag clinic natin to si image, ito kanwari si image. Ito yung may naka-tag sa kanya. Sandali. Okay. Ito si image, diba? Itong image na to, nung in-upload siya, meron siyang, may description siya. Yung description niya, ito. Normally, ito yung stone, slinky, cowl, chain, detail, whatever. Okay? So kasi, yung mga ibang
web developer or yung mga digital marketing, not digital marketing, yung mga marketing people, minsan tamad na sila maglagay ng ng description sa isang image. Nakalagay lang doon, 'di ba? Parang xxx.jpg. Parang hindi nila pinapalitan yung description ng ng image. Hindi nila naiisip na yung description, it helps sa SEO. Gets? Kailangan pag mag-upload ka ng isang image, nakalagay doon sa image na yon yung keywords pa rin. Kasi nadedetect pa rin siya ng mga crawlers. Okay? Any clarification po? Do you all understand yung on-page elements? Yes. Sure po tayo, ha? Wala na po tayong clarification? Okay. Let's go to the next page, which is off-page elements. Meaning, pag sinabing off-page, ito na si yung branding social media links na sinabi ko. Okay, so off-page elements, these are the branding social links, natural links, parang manual. Pag sinabi kong manual, yung ikaw na yung nag-volunteer para malagay yung website mo, niche relevant links or high authority links. Iisa-isahin natin yan, ha? Doon muna tayo sa branding social links. Balik tayo kay... Wait. Okay. Like I said, yung branding, social media links, ito yun. Pag sinabi kasing off-page, meaning pag clinic mo yung link na yon, pupunta na siya sa third party. Di ba? Pag clinic natin sa Instagram, pupunta na siya sa Instagram page ng Pretty Little Thing. So, ibig sabihin, wala ka na sa website. Which is very important. Okay? Next one is, ano ba yung next natin? Natural links. Balik tayo kay Windham. Okay, natural links, ito yung nandito sa baba. Normally. Okay, natural links, ito yung mga corporate. Di ba? Pag klinito ko ang corporate website, hindi na siya about sa hotels. About na siya dun sa company na Windham Hotels and Resorts. So, ibig sabihin, lalabas pa rin siya sa website. Wala ka na dun sa website kung saan ka pwede mag-book. Pupunta ka na sa ibang website that describes this. Questions? May question po tayo dun sa natural links. Wala po? Wala naman. Okay. Next yung manual. Pag sinabi kong manual, although I don't have any examples here, yung manual kasi 'di ba meron tayong minsan mga website na pinupuntahan, tapos pag click nyo dun sa website, parang one-liner lang siya. Let's say, okay, pag pumunta ka sa Wikipedia, 'di ba yung Wikipedia, punta tayo sa Wikipedia. Pag pumunta ka kay Wikipedia, tapos nilagay mo, let's say Philippines. Okay, here. Kasi marami siyang mga content. Okay, here. Okay. Yung manual, kuwari, meron ka pang ibang alam na information about, let's say, sa culture ng Philippines. Let's say, walang nakalagay na religion. Let's say, di ba walang religion dito? Pwede kang mag-add dito ng religion, tapos ililink mo yung website mo. So basically, you manually put the information sa third-party website. Okay po ba tayo? Kasi dito sa Wikipedia, 'di ba, meron kang parang may option ka na parang add more information. Saan ba 'yun? Basta may option dito na add more information. So, ibig sabihin, pwede mo ilagay yung link mo. Etong mga to, yung radios in the Philippines, pupunta na siya sa ibang website. 'Di ba? Actually, etong si ABS-CBN, pupunta siya sa website ni ABS-CBN.
'Di ba? So yan po ba yung like manual, ma'am? Yes, yun ang manual. Okay. Yung ikaw mismo magpapasok ng website mo sa website ng ibang tao. So, question, ma'am. For example, ma'am, Reddit, ma'am, I put my website, for example. Is that example ng manual? Yes, correct. Kasi kuwari punta ka sa Reddit, tapos parang kuwari sa Reddit na parang hinahanap niya unique restaurant in Abu Dhabi, di ba? Yun yung topic dun sa Reddit. Tapos gagawin mo, ilalagay mo, ililink mo doon yung website mo, tapos papakita mo yung product. So, third party, makikita yung link, pag clinic nila, pupunta sila sa website mo. Yun ang manually putting it there. Okay. Mm. Got it. Question po. Okay. May any approval or any charge ba yan pag nilink mo yung website mo sa kanila? It depends. Kasi di ba si Wikipedia, hindi siya nagpapabayad. Si Reddit din, hindi siya nagpapabayad. But there are certain websites na nagbabayad. Meaning, di ba, alam niyo mga bloggers? Mm-mm. Oh, yes. Di ba si bloggers, meron silang sariling website. Yes po, hindi basta-bastang lilink kasi. Yes. So, third-party website siya, pero let's say, you as a restaurant, gusto mong ma-feature dun sa website niya. Di ba? Mm-mm. Para ma-feature ka doon, minsan papakainin mo yung blogger or babayaran mo yung blogger, di ba? Yes. Ganon siya. Eto, let's say, ito yung isa sa mga features ko, which is in Timeout Dubai. Ito si Timeout Dubai, hindi di ba basta-basta na malalagay ang website mo. Mm-hmm. Ito third party. Ito, manual, meaning nag-usap kaming dalawa na i-feature niya ako. Okay. So, Bumaba kailangan may communication between the two. Yes. So, Hindi it depends basta-basta. on the website eh. Tama yun. It depends. Si Wikipedia, not necessarily, di ba? Lagay ka lang ng lagay ng information dun eh. Ganon din si Reddit. It's Pero, something like an investment pa rin kasi you're going to spend some amount sometimes or yes, sometimes, yes. okay. That. Pero kasi, the reason why this one is important, lalo na kuwari, di ba si Timeout Dubai, maraming pupunta sa page na. Once na feature ka ni Timeout Dubai, yung credibility ni Timeout Dubai, mapupunta rin siya sa website mo. Yeah, so it's worth it naman siguro. Yes. Kasi nagkakascade siya eh. Yung credibility or trustworthiness ng website ni Timeout Dubai, tapos feature na kuwari ako, di ba ito, si winhamdubaidera.com. Wow, yes. Napupunta sa akin yung credibility niya, di ba? Parang napasa sa akin. Yeah. Okay. So it depends. Kuwari, yung si Wikipedia, marami siyang users, libre siya. Pwedeng mag-build yung credibility mo kasi marami nagbabasa ng Wikipedia. Pero let's say, si Reddit, tapos yung conversation or yung thread nung conversation sa Reddit na yon, hindi maraming taong tumitingin, mababa lang yung credibility niya. Kahit ilagay mo doon, di ba, manually in-input mo yung website mo. Tapos wala pala nagbabasa nung thread na yun, mababa pa rin siya. So we have to choose din po kung saan natin i-link yung Exactly. True. Speaking of which, pag yung let's say may website na nilink mo yung website mo sa isang scammer page, so what's gonna negatively, may negative effect siya sa website mo. Possible na ma-block ka din or anything kapag may nangyari sa kanya. Okay. Correct. Kasi sasabihin niya, damay. Oo, tama. Tama yun. Kasi sasabihin niya, ito scammer. So parang sinabi niya, scammer to, malamang siguro mag-scammer din itong isang website. Yeah, so we have to be careful po pala talaga. Yes. Ayaw natin malink yun. Tapos, alam mo yung may mga website na nag-feature, di ba minsan meron ka nakikita na yung mga porn sites, di ba may pupunta ka website. Tapos biglang meron siyang ad doon, may nakalink sa kanya na porn site. Tapos may nagre-report noon. Malaki yung chance na na yung website na yun, malaki yung spam score. So mas hindi siya pupuntahan ni hindi siya ma-feature ni Google. Okay, then kapag nakalink yung site mo sa kanya, yung tendency na yes, mapapahama ka din. Diba? Yun eh. Parang damay-damay. Actually, parang kailangan mag-ingat.
Yes, careful Yes po. ka. Okay. Okay? Sige, para ma-connect ko sa kanya lahat. Ito, di ba? Dito sa taas, nakikita niyo ba yung yung timeout? Nakikita niyo, di ba? Yes po. Yes po. Palagay dito yung PA, di ba? PA, DA, spam score. Yung PA, yun yung page authority. Okay? Page authority means na, ibig sabihin, malaki yung chance na authorize yung page na yun. Di ba? Pero kung makikita nyo yung spam score niya, 9%. So somewhere here, may link dito na spam. Which is Yes, ito, SEMrush. Ito yun, no? Parang Yan opportunista. is, okay. Kasi, Mga alam mo ads bakit? na nag-a-appear. Yes, kasi etong SEMrush, kasi di ba, nagsispecialize din ako sa SEO, SEM. So, nagche-check ako. So, ngayon, yung ads niya, ito yung lumalabas as in non-stop siya. Kaya tumaas yung spam score dito. Kasi labas ng labas ng ad na to. Kahit hindi ko minimin. But we can prevent po na mag-appear yung mga yan, di ba, sa site natin. Actually, ano yan eh, nasa algorithm yan. Which is very technical. Yung site mo kailangan, pag binuild mo yung website mo, mataas din yung security. Okay? Kasi itong mga to, itong SEMrush, nakikita nyo, ikaw rin yung nag-build yan eh. Ikaw nag-allow ng ads na yan eh. So you can actually remove it. Okay. Okay? Okay. May Ayan. pagka-topical lang. So, Kasi yung nasa baba, di ba ito? Ito paid ad yan na itong na to eh, ng restaurant na to eh. Tapos biglang mag-iiba na siya. Eh yung lalabas dyan yung SEM. Itong space na to, ginawa siya ni timeout para ibenta, di ba? Kaso lang, malaki rin yung chance na may papasok dyan na yung mga nag-a-ad sa Google. So, malaki rin yung chance na may makikita ka dyan na porn site, natatag siya. So, kaya mataas yung spam score niya na 9%. okay. Okay, any clarification na kailangan? Questions? Okay naman po. Okay. Alright. So, next is yung niche relevant link. Ano ba ang understanding natin dun sa niche? Yung word na niche. Wait, sorry. Nabuksan ko tuloy. Ano po ba ang understanding natin sa niche? When you say niche, very unique and specific na topic. Let's say about hotels, di ba? Hotels, very specific. Hotels in Dubai, Dera. So niche market na siya. Kasi specific siya sa hotel, specific siya sa lugar, which is Dubai. Mas specific pa siya kasi nasa loob na siya ng Dera. Okay? Now, when I say yung niche market, tina-target niya is yung market itself, yung industry itself. Now, ang mga importanteng nakalink dyan is this one, yung TripAdvisor. Bakit? Kailangan nakalink si TripAdvisor kasi TripAdvisor, nagbibuild din siya ng credibility. Why? Marami ang tao pumupunta doon sa TripAdvisor para i-check kung okay ba yung hotel. It becomes niche market link kasi very specific siya to hotels. Naintindihan po natin? Question po. Questions? Okay. Hindi ko dito basa-basa pwedeng ilagay ang, let's say, booking.com. Bakit? Kasi ang booking.com, technically, kalaban siya nitong website ng Wyndham Hotels. Kasi another booking or online travel agent. 'Di ba? Pwede ko lagay si TripAdvisor kasi it says something good about me. And it's very important kasi ito yung nagbe-build din ng credibility mo eh. Naintindihan po natin? Babalik din to dito sa yung mga brands. Remember? Itong mga Visa, Mastercard. Bakit siya niche relevant links? Kasi pag ikaw bumibili online,
importante sa'yo na ang payment gateway, authorized siya. Kasi, dun ka mabibiktima ng mga scammers. Dun nakukuha yung credit card mo, di ba? Pag mayroon kang nakikita na Visa, Mastercard, mga ganyan, mas parang magiging confident ka na, okay, walang magiging data breach, walang magiging data breaching or data leak. So, ito yun, no? Kailangan mo siyang ilagay. Questions? Ma'am, may payment po ba if ever po i-link po si TripAdvisor po or ganun po? Wala. Wala siyang payment. Pero kailangan may account ka sa TripAdvisor. Okay. Di ba? Kuwari, nasaan na ba siya? Nasaan na yung kanina? Ayan. Pag nilink mo siya, kailangan lalabas Wyndham Dubai Darasi. Di ba? Kasi, kuwari, nilagay mo TripAdvisor. Di ba, may TripAdvisor na restaurant. Or, let's say, may hotel ka. Tapos, may nilink mo nga si TripAdvisor, pero wala ka namang account ni TripAdvisor. It doesn't make sense for you. Di ba? Kasi, anong titignan doon ng tao? Clear po? Yes po. Other questions po about niche relevant links? Wala na? Okay. Apart from niche relevant links, meron tayong high authority links. Si high authority links, para siyang itong si timeout. Ito yung, let's see, type natin ha. Wyndham Dubai. Ito siya. Ayan. See? Ang mga high authority links, pag feature ka, let's say, ito, nakalagay, timeout Dubai. Hotelier Middle East. Kasi, si Hotelier Middle East, everybody in the Middle East, nare-recognize nila itong magazine na to. Kasi itong magazine na to, pinag-uusapan niya na about sa hotel, sa investment. So, si Google nare-recognize niya na parang, okay, itong tao to, parang professional siya, meron siyang say kung sino yung best of the best in the market. So, ito yung mga high authority. Sila yung pinaniniwalaan ng mga tao, which means sila rin yung papaniwalaan ni Google. Questions? Kunwari, yung product mo na feature ni ABS-CBN, nasa website ni ABS-CBN. Eh, di ba si ABS-CBN or si GMA, siya, parang authorized siya, known siya as a broadcasting network. Diba? Kilalang-kilala siya sa Filipino community na broadcasting network na maraming nakakakilala sa kanya, na maraming naniniwala sa kanya. So, pag nakalink sila sa'yo, parang yung before, magkakascade siya dun sa website mo. Diba? Kung ano yung power na hinuhold ng website na ito, pupunta rin siya sa website mo. Clear? Okay pa po tayo? Clear pa? Okay, so balik tayo dun sa kaninang presentation. So, we already discussed yung branding social links, natural links, manual, niche relevant links, and high authority. Wala na po ba kayong question dito sa off-page elements? Okay, so basically yung backlinks, para siyang mas mataas yung chances niya kay Google. Di ba? Previously, meron tayong on-page. Makompleto mo man si on-page elements, pero wala kang backlinks, hindi ka pa rin mag-rank sa Google on the first page. Tandaan po natin yun. Parang it goes hand in hand. Itong dalawa, si on-page at saka si off-page element. Si on-page, you build the credibility of the website based on your perspective. Meaning, ikaw binibenta mo yung sarili mo. Diba? Si off-page, binibenta ng ibang tao, ikaw. Nakuha niyo ba yun? Parang, pinopromote ng ibang tao yung website mo. Clear po tayo dun sa dalawa? Yes po. Okay? So, itong dalawang to, very important siya.
Kung wala, kuwari, if you're missing off-page, hindi ka mag-rank. If you're, kuwari, marami kang off-page, nakikita ka, let's say, sa ABS-CBN, nakikita ka sa Wikipedia, lahat ng broken links na pag-participate mo, meron kang social media links sa website, pero walang laman ang page title mo, ang URL mo hindi siya secured, wala kang mga headers, yung keywords mo hindi mahanap dun sa website, hindi ka mag-rank sa Google. So first, you work on the on-page links. Second, you work on the off-page elements. Sorry, on-page elements and off-page elements. Clear? Questions po? Wala naman? Okay. So, next topic. Malinaw na po sa atin lahat yung mga content, yung mga keywords. Kasi dito sa competitor research, mas magiging ano na siya, yung mga tao na sa marketing, yung mga in-house marketing, yung mga in-house marketing, normally very concerned sila sa mga competitors. Diba? I'm sure, dun sa mga opisina niya, kuwari, magtatayo ka ng business. Bago ka magtayo ng business, syempre, kailangan, alam mo muna yung location mo at kung sino-sino yung mga kalaban mo dun sa location. Tama? So, when it comes to SEO, kailangan ma-check mo rin kung sino yung nandun sa page 1. And ang key doon, you have to look into the top 3 websites dun sa first page. So, balik tayo dito. Wait. Okay, dito balik tayo kay shopping. Kung gusto mo magkaroon ng website for yung wedding dresses and bridesmaid, right? Para maging effective siya, una, yung search ko, ginawa ko siya sa UAE. Gawin kaya natin Dubai. Or Abu Dhabi. Ngayon, kailangan mong tignan kung sino yung top 3 doon sa keywords na yon. Ito yung mga keywords, di ba? Kailangan mo makita yung top 3. Kailangan mo i-observe sino ba sila, ano ba yung keywords nila, tapos yung basic 3, yung URL, title tag, meta description. Kailangan mong puntahan din yung mga websites nila. Wait, hindi ito, top 3. Siya pa rin ang panalo, si Bridesmaid. So, kailangan mong makita, kuwari gusto mo makalaban tong mga to, kailangan mong makita kung anong meron sa website nila. And most of the websites, yung mga bagong websites, ang ginagawa nila, yung mga website developer, ang ginagawa nila is, kinokopya nila actually yung mga content. Let's say, title, etong mga to, yung mga subtitles, yung new sale. Di ba, pag pumunta tayo sa Shayne, parang ganito rin yung makikita mo. Tapos, pag pumunta ka sa website mo, halos parehong-pareho siya nito. Wait, punta tayo dito sa homepage. Parehong-pareho siya. Andi dito yung ito yung brand, andi dito yung mga categories, para halos parehong-pareho siya. So, if you're going to make a website, dapat nakaano siya. Ito yung benchmark mo, and somehow, kailangan competitive ka sa ganito. Ayan lahat may laman kang ganyan. Clear tayo? Questions po dito. Tungkol sa competitors. Questions? Okay na po, clear po. Clear. Okay. So, next one is, let's go back. So, eto, nakalagay din dito. Number 2 na titingnan mo is yung on-page and off-page elements. Diba, tinignan na natin kung ano yung mga categories na nandun, yung mga pictures nila, paano nila ginawa yung mga subtopics nila. So, same thing.
pinag-aralan natin yung on-page at saka off-page elements. Doon sa mga websites na yon, normally pare-pareho yan, meron silang nakalagay na Visa, Mastercard, ganun din, may contact us, minsan nga may mga location pa yan. So, you have to ensure na meron ka rin doon sa website na yan. Let's say, punta tayo kay Windham. Wait lang. Okay. Di ba si Windham? Okay. Etong si Windham. Kuwari, magsiset up ka rin ng mga website for hotels. Kailangan meron kang itsura ng hotel exterior. Meron ka rin parang pictures of the rooms. And most of all, ito, wala pala siya dito. Since hotel siya, kailangan, di ba, pag naghanap tayo ng hotel, kailangan alam natin yung location. So, kailangan naka-embed ang inyong map. So, if you're going to set up a website, like a hotel website, i-compare mo yung sarili mo sa mga hotels website. And most of the time, meron silang naka-embed na map. Madali lang mag-embed na map. So, sabihin nyo dun sa mga website developer nyo na technically, maggagayahan lang kayo ng website. So, as much as possible, you use the top 3 websites on the keywords used in Google as a basis to build your own website. Okay? Pag may na-miss ka ni isa doon, malaki yung chance na hindi ka makikita ng mga crawler. So, as much as possible, pantayan mo sila. Or even, better, mas maganda yung website mo. Mas meaty siya, mas may laman. Kasi, like I said before, kailangan okay ka sa quantity, meaning the number of pages, and the quality, yung laman ng per page. Clear po ba tayo? Yes po, ma'am. Okay. Next one is, etong question, is there a marketplace ranking? When you say marketplace, narinig niyo na po ba yung Yelp? No po. Okay. Yung marketplace, sila yung parang directory. Di ba parang si si timeout. Sandali. Pakita ko sa inyo. Dapat pag na-feature siya, hold on. Marketplace. Sorry. Top 10. Type natin. And thanks. Ayan, ito yung mga marketplace. Ayan, yung mga Bayut. Meaning ng marketplace, yung na-feature yung iba't ibang, let's say, restaurants. Kunwari, ang marketplace mo, ang product mo is, let's say, ano ba? Parang si TripAdvisor din. Oo, tama. TripAdvisor, yes. Kasi meron kang mga hotels, meron kang mga restaurants. Yeah. Technically, ang marketplace is a listing. Diba? Tapos normally, ayan si TripAdvisor. So, yung mga 10 best romantic restaurants. Pag nandiyan ka sa listing na yan, kaya nga diba yung ibang tao, let's say, lalo na dito sa Dubai or sa Abu Dhabi, importante na lumalabas sila sa listing. Kasi pag lumabas sila sa listing, una, ginagamit mo na yung database ng website na yon para makita yung restaurant mo. Second, na-feature yung website mo sa third party website. So pag nandun ka sa mga listing na yon, pag andun yung mga kalaban mo, kailangan nandun ka rin. Yung mga direct competitor mo. Kuwari nakita mo sa sa TripAdvisor, eto, nasa TripAdvisor yung 10 best romantic restaurant, andyan yung kalaban mo. You have to ensure na pati ikaw nandun ka rin. Kasi pag na-feature sila ni TripAdvisor,
tumataas yung ranking nila sa Google. You understand? Yeah. Di ba? Parang, hanap tayo ng magazine. Ito, si What's On. Di ba? Yung mga restaurants, kung maglabanan sila ng placement sa listing ni What's On. Parang, hindi, mas maganda yung akin. Di ba si What's On normally top 10, top 30 lang siya. So, parang limited yung spaces. So, as much as possible, kung nandun sa listing yung kalaban mo, kausapin mo si What's On na i-feature ka rin dyan sa listing. Kasi pag na-feature ka, mas may magiging advantage ka. Or, magiging ka-level mo yung mga direct competitors mo. Okay? Sometimes ba you have to pay them para i-feature ka? Yes. Unless na lang you have good relationship. Kuwari, pag na-feature yung mga yung restaurant ko, may good relation, especially I previously worked in Yas Island. So hawak ko dun yung 6 hotel, which is Crown, Radisson Blu, and Rotana. So since destination island siya, malaking chance na ma-feature. Kasi maraming taong pupunta doon. Pero sa akin, struggle yung bagong hotel ko, which is in Dubai Dera, kasi hindi siya masyadong puntahan ng mga tao. Hindi siya key destination. So, mas malaking chance magbabayad ako. Pero pag nasa Yas Island ako, hindi ko kailangan magbayad kasi puntahan siya parang premium destination siya. So, it still depends. Diba? Kunwari, social yung product mo at nare-recognize siya, itong mga media outlet na to, hindi nila parang it's all based on good relationship. Pero kung bago ka pa lang sa industry, bagong pasok pa lang yung brand mo, malaking chance na kailangan mo mag-invest. Kasi kailangan mo gawing known yung brand mo Tapos kuwari pag maliit ka lang, most of the time hindi ka papansinin ng mga media outlet. So, parang kung ikukumpara mo po siya parang sa artist lang. If the artist is, famous and they'll be the one na lalapit sa'yo. But then if bago ka pa lang, you have to market yourself. Yes, you have to sell yourself. Correct. That's a good comparison, huh? Okay. Pero yun, ganun siya. Ganun talaga siya. So, kunwari, ako, let's say, let's say, yung MG car, gusto niya labanan si BMW, or gusto niya labanan si Rolls-Royce, malaki yung chance na hindi niya malalabanan. Kasi yung mga tao, gusto nila si Rolls-Royce, di ba? Parang mga ganun. Parang premium versus not so premium. Okay. Okay? Clear tayo doon? Clear po. Okay. And then, lastly, for the competitor is, ano ba yung last natin? Yung backlink. Backlinks, ito yung mga third-party links na dinescribe natin kanina. Sabi ko sa inyo, very important talaga yung mga backlinks. Kasi yung backlinks, the credibility passes on to your website. Ganun lang siya. So, kung gusto mong maging number 1 sa Google, kailangan mo i-check lahat ng mga kalaban mo doon sa first page. Kailangan mo i-check ano bang advantages na, ano ba yung merong feature sa kanila na wala sa website mo. Only then you would be able to have a chance to be on the first page. And apart from that one, kailangan mo rin malaman yung user, yung mga traffic dun sa website nila. Which is very technical na kasi may Google Analytics na nun So for now, as parang basic SEO, ito na muna yung alamin natin. Any questions here in the competitor research? By the way, the reason why I'm always mentioning about Google, kasi parang feeling ko 99% of the people are using Google. Hindi naman tayo mabing na, na mga users. So, yun. Ngayon, parang it all depends on whatever Google is telling us. Questions po dito sa competitor research? Any questions before I move on? Oh, good po. Sure? Okay. Next page is, SEM. I think this would be my last slide because the rest of the discussion would be on Q&A. So SEM. So what is SEM? It's a search engine marketing. Okay? So yung search engine marketing, basically, these are paid advertisements on Google. Okay? Bakit Google? Kasi search engine nga siya
Pwede rin siyang sa Bing, pero I doubt people are putting ads there. Ang search engine marketing, hindi po yan yung social media natin ha. Social media marketing yun. Yun mga sponsored ads po yun. Clear po tayo dun sa search engine marketing. Pag sinabi sa inyo SEM, clearly Google. Okay? Eto siya. Pag nakita nyo nakalagay yung AD, it means nagbayad si Forever 21. Bakit nagbayad si Forever 21? Kasi, hold on, balik tayo dun sa clothing. No. Balik tayo dito sa shop. Online, let's say, okay. Bakit sila nagpe-place ng mga ads? Kasi sa first page, hindi na sila na-feature. Lalo na sa retail, tingnan mo, sino ba unang-una? Si Carrefour. Kasi marami rin siyang contents. So, etong mga to, si Store, si Namshi, sila Gap, gusto nila ma-feature doon kasi sa first page pa lang, marami na silang kalaban. Okay? So, it's important na okay din mag-invest sa SEM, especially for retail. Normally, pag services, not so much, lalo na pag very unique yung yung service. Pero ang hotels, let's say hotels, di ba, ang dami-dami ng kalaban. So, marami dyan nagpe-place ng ads din. So, ang SEM, ayan o, ang SEM, when you place an SEM, hindi siya automatically ma-featured on the first page there. Hindi automatically lalabas ang ads mo. Kasi, pag nag-place ka ng ad sa Google with Google AdWords, may bidding process pa yan eh. Kuwari, ako si Namshi, tapos kalaban ko, let's say, si Noon. Mas malaki yung ininvest ni Noon sa akin na pera. Kuwari ako, ininvest ko lang 1,000. Tapos si Noon, ininvest niya 10,000. Mas ipaprioritize siya ni Google kasi mas malaki yung amount na binid niya. When you say bidding, meaning, yun yung space na nilalagyan mo ng pera. Pataasan tayo ng binibid. Questions about that? Any questions? Okay. Etong SEM na to, meron din siya yung necessary na mga pinag-discuss natin kanina. Yung URL, title tag, and then yung meta description. Kasi like any other website, importante na alam kagad ng tao kung ano yung service na pinaprovide mo. And apart from that, kailangan na recognize siya ni crawler. Nag-place ka nga ng ad sa Google AdWords, pero ang website mo naman, hindi akma doon sa sa Google AdWords or doon sa keywords, hindi siya lalabas. Nakukuha nyo ba? Kuwari, wala ka nakalagay dito ng online shopping. Hindi ka pa rin lalabas. Pati yung ad mo, hindi siya lalabas. So it's still important for you to put in the necessary information, which are the URL, title tag, and the meta description. Any questions po about SEM? Sis, I have a question. Hey, Jonas! Musta naman? Okay, mabilis lang. Okay, Jonas So, I is just want to go back on here. the bidding process. Okay. So, kapag nag-bidding, will you be able to see the amount of money that they are bidding against like the competitor or only you? No, you cannot see the amount that they're bidding. Makikita mo lang, sorry, hindi ko binuksan yung makikita mo lang kung ano yung ranking mo doon. Okay. So, kung trial and error on the amount you're gonna spend, no? Hindi, makikita mo hindi siya trial and error. Parang may mga range na lalabas. Parang parang sa certain range, let's say 1,000 to 10,000, makikita mo kung ilan yung percent ng mga taong nagbibid doon. Tapos let's say 500 to 1,000, ilan yung percent ng taong nagbibid doon. So, when you're there, siyempre nakita mo, 90% nagbibid na sila sa 1,000 to 10,000, dapat dun ka sa mas mataas. Correct. Kasi ano ka na dun sa mababang tier. Diba? Thank you so much. Alam ko sino yung nagbibid.
I miss you, Jonas. Miss you too, sis. I Okay, love the Jonas is training. actually a lot. digital marketing for Ritz. Ritz, tama ba? Diba, Ritz? Yes, sis. Pero, yeah, in marketing. Okay, any other questions? I'm good, sis. I miss you. Bye. Okay, apart from Jonas, any other question? Questions? Kasi ito na yung final. Oo, ito na nga yun. Yan na. Questions? Q&A na tayo. This is your chance to ask me questions about SEO. And this is very basic, ha? Kasi si SEO, kung gusto niyo yung mas ano pa doon, very technical na siya because you need to know kung paano na-build yung website, pati yung parts ng website. So for now, as a parang marketing professional or as a marketing practitioner na nagsa-start pa lang, at least aware kayo sa basics niya. Questions po. Any questions? Wala po tayong question? Wala po tayong question? May question po. Yes. May iba po bang tools like for SEO po na like free or mostly Yes. po talaga is payable po siya? Yeah, maraming tools. Parang yung ginagamit mo, balik tayo. Parang yung ginagamit ko for SEO. Wait. Nakikita niyo ba yung plugins ko? Ito. Ayan o, keywords everywhere. Keywords everywhere, sinasabi niya, nakikita niyo yung right side panel, ito. Ito yung mga tools. Tamo, yung keywords, related keywords. So, kung wari, mag-place kayo ng ad, pwede niyong gamitin to. Mga keywords na to. These are one of the tools na hindi ako nagbabayad, Keywords everywhere. I suggest that you download this and put it as a plugin. Okay? And apart from that, ang ginagamit ko rin is si Moz. Ay. Pag pumunta ka kay Moz, pag may Moz ka, ayan. Si Moz, siya nagbibigay sa'yo ng page authority at saka domain authority. Tapos, makikita mo, very important, especially when you're checking your competitors. Makikita mo yung mga keywords na ginagamit ng mga competitors. So, you can actually follow them. Okay. Marami actually, SEM Rush, ito pala. SEM Rush. Sasabihin niya sa akin yung mga backlinks. Tapos wala akong binabayad. Ano pa ba yung ginagamit? Ito na, Uber. Si Uber suggest naman yung yung nagsasuggest sa'yo kung anong keywords ang dapat mong gamitin. Ayan. Saka libre lang sila. Pag sinabi sa inyo, let's say, ng mga website developers or mga agencies na you have to pay certain amount for the tools, okay yung papayag. Kasi most of the time, libre siya. Unless na lang agency ka at kailangan mong i-check yun. Pero as an individual business or kung may sarili kang business or just working for a company, huwag kayong magbabayad sa mga tools na yun. Clear? Thank you. By the way, wala meron kayong website. Miss Josephine, paano po? Pa-mute. Okay. Wala, meron kayong website. Kaya nag-build kayo ng website, especially WordPress. Narinig niyo ba yung WordPress? Yung WordPress kasi siya? Miss Josie. Josephine. Pa-mute mo. Okay.
So yung WordPress, pag ginamit mo siya, meron na siyang built-in na SEO, parang nag-a-analyze siya ng SEO. Sabihin niya sa'yo kung anong score ng ano mo, ng title tag mo, ng meta mo. Sabihin niya sa'yo, very weak ang iyong keywords. So, yung mga nagsa-start pa lang, kaya gagawin ko ng WordPress kasi may leading rules. Miss Josephine? Miss Josephine? Pa-mute po. Questions? Any other questions apart from the tools? Meron pa pong questions? Clarify ko lang po. Okay. But lahat ng plugins na na-mention nyo kanina, yung keywords everywhere mo, SEMrush, Uber Suggest, they're all free? Yes. Free. Okay. Pero maliban na lang kasi it depends on what you're looking for. Sometimes kasi yung mga agency, syempre, dedicated na sila doon. O yung mga talagang SEO practitioners, meron silang mga certain data na hinahanap na kailangan mo magpa-upgrade dun sa mga plugins na yon. So, pag hindi mo makita dun sa parang general services nila, kailangan mo mag-upgrade. But like us, let's say ako as a marketing manager, hindi ko naman kailangan yun eh. So, I don't have to pay. Okay. Thank you. Any other questions? Clarifications po? May natutunan naman ba kayo? Wala na pong questions? Meron naman Super po. sis, dahil kong natutunan today. For real? Hindi mo na lang ako tinawagan, Jonas. Correct. Minsan mag one-on-one tayo. Okay. Over a drink. Alam mo na yan. Yes. Miss MJ, si Christina, questions po? Oh, good na po, ma'am. Thank you so much, ma'am. Meron ba kayo natutunan? Kasi anytime you can ask me. Kasi sometimes, di ba, may mga technical terms kayo na baka marinig about SEO na hindi nyo natutunan. Kasi minsan very technical na siya and kailangan nyo talaga siyang aralin. Parang ikaw mismo, kailangan nasa harap ka ng computer at ginagawa mo yun. Diba? Parang sinabi ko sa inyo, ito yung basic ng Photoshop, tapos pina-edit ko sa inyo marami, minsan nakakalito na. So, I did not go to the nitty-gritty kasi mamaya niyan, mag-leave na lang kayo kasi marami na akong sinasabi. Yes? Okay. Si ano po? Ano pa? Si Miss MJ. Kasi any question that can relate to your company. Diba? Baka may ma-suggest ako kung paano ma-improve yung website nyo. Diba? Mag-cite kayo ng mga examples ng mga companies nyo. Baka magpakitang gilas kayo doon. Sabihin nyo, kailangan niyo ma-improve ang website. Diba? Kasi sayang naman, nag-attend na kayo ng SEO eh. Diba? Ikaw, Jonas, hindi. Kasi ikaw under Marriott, so hindi na kailangan. Char. Kasi yun eh, very pinag-isipan ng corporate yan. Sa inyo, sa ibang companies nyo, sino yung nag-handle, sino yung nagsabi kanina na sa siya, social media marketing? Kasi what about your website? Kasi let's say, in your website, di ba, social media marketing, pero hindi naman nakalink yung mga social media assets mo sa website, parang sayang, di ba? Kasi yun eh, parang kumbaga, meron ka ng raffle coupon, hindi mo pa ihinulog dun sa dun sa box kung saan ka pwede manalo, parang ganun. So I suggest you put also your social media assets on the website. Anything pa po na that can be applied to your own companies? Wala na? Na ako matanong eh. Wala na? Okay na po tayo? May time pa. Ang dami pang time. Diba? Sayang ng time natin. Sa mga companies nyo nga. For you, Miss MJ,
Di ba sa ano ka, travel, di ba may website kayo? Ako po, Ay, sino ba yung nasa travel kanina? Hindi, ano pala yun? Si Chris? Chicks? Si Chick. check Ah, ko ako yun. ba? Yeah. Oo, di ba? Sa Yeah, travel. actually, di ba may- Mm. actually, nakikinig ako kasi gusto ko mag-aral talaga ng digital marketing. So, hindi ko pa hinahawakan yun sa office namin. Sa website. Oo, pero Pero- ako gusto ko lang talaga matuto kasi there are times na nanonood din ako sa YouTube. Kaya so maybe after nung sa pageant na sinalihan ko, baka kasi mag-start ako ng digital marketing with FI din. So, I ayan, think so, that's very good. Pero I Mhm. suggest before you start yung digital marketing, like I said, para kahit sa YouTube man makikita nyo or any articles, mag-start ka sa parang yung basic marketing. Kasi mag-start ka sa basic para pagpasok mo ng digital marketing, gets mo na siya. Yeah, kaya nga medyo nag-gets ko yung mga algorithm na term na ayun. So, Yeah. pero I'm really thankful na I joined here kasi marami din talaga ako natutunan. Kasi okay din yan si Joel. Yeah. Thanks to Joel. Yes. We love you, Joel. Amazing ka talaga. Jonas, matagal ka na ba nagpa-participate dito sa class ni Joel? No, actually last minute. Diyos ko na nag-start ka. Kakasabi niya lang sa akin. Sabi ko, I would Naka-online love ako. to join. Oo, naloka ako. Ayan, Pero it's really a good one. So for any aspiring digital marketers here, actually, wala din akong any idea sa digital marketing before. And then until I started, became interested and mag-take ng class sa Udemy. Oh my God. Also, Udemy is really a good platform to know anything and everything about, digital marketing, Yeah, things like that. yes. So, and you will get certification too for really affordable price, Yes. For anybody, kasi digital, parang napakabilis na. Kuwari kaming dalawa ni Jonas were in marketing of the hotel. Si Jonas, very specific to digital marketing. We never stop from learning. Yun din yung ko sa inyo parang suggestion. Never Exactly. stop from learning kasi kung anong alam mo today, by tomorrow, sa sobrang bilis na, hindi na siya applicable. True. So, every chance that you get to learn, make sure that you learn. Alam mo yun? And my suggestion also, kasi let's say for me, I start my day na sabihin mo na nasa computer or I don't check my emails actually when I start. I check yung mga social media. Kasi marami kang matututunan doon, especially for content. Punta ka sa Facebook mo, Instagram, TikTok, kailangan alam mo kung ano nangyayari. Kasi with marketing, may certain life lang siya . Parang what is trending today will not be trending tomorrow. So kailangan mabilis ang pick up mo. For us na marketing practitioners na alam namin yung importance ng timing. Ganon din sa digital marketing. Kailangan yung kung anong uso ngayon sa TikTok, magawa mo siya today. Kasi tomorrow, iba na naman ang nagtitrend. So, pag ginawa mo yung kahapon, hindi na magiging interesting sa yung tao, hindi na magiging relevant yung content mo. Okay? Yes. Agree. And So- always check your competitors, what they're doing. So if there's anything trending, you have to make sure na you're always on the first in line, Yes. Kailangan pagising mo pa lang, alam mo na kung anong ginagawa ng competitors mo. Exactly. Or not even your competitors, let's say your industry. Kuwari, si industry, for us, nagpaano sila, di ba? Tinanggal na nila yung taxes for alcohol. On the day itself, kailangan maglabas ka na, oy, may sale kaming alcohol. Kasi pag naghintay ka pa ng 3 days, it doesn't make sense. Kasi yung ibang mga tao, nakabili na sila ng alcohol at sale price. Hindi ka nabebenta. Which is the whole point of marketing. Kailangan mo, parang at the top of your head, lagi kang ROI.
laging what's the return of investment? Magkano ang revenue? 'Di ba? Ang si marketing hindi lang siya puro gastos. Before you start a campaign or before you do something, kailangan mo isipin na paano mo makukuha ang ROI dun sa investment mo. You understand? Yes. Questions? Yung iba pong tao dyan, wala na talaga. Ma'am, meron po ako. Pero ano po siya, parang more on sa panglahatan. Paano po kayo nagpa-plan for like a content for a whole month? For example, sa specific na social media. Paano po kayo nagpa-plan? Like, can you give tips? Or Ganito. Let's say, okay, for me, nagpa-plan ako. Una kong pinaplan dyan is based on the season. Diba? Let's say, ngayon, Valentine's Day, di ba? Kailangan pasok si Valentine's Day sa akin. Apart from that one, February. What's happening in February? Di ba, February, season pa rin. Outdoor season pa rin siya. So, kailangan nakaplan sa communication ko na I have outdoor, let's say, outdoor restaurant. Kailangan, pag nagpa-plan kayong relevance for the audience. Pag plinano ko yung 1 month ko, lagi ko iniisip, gaano ba yun ka-importante sa mga taong makakakita ng ads ko? Or sa mga taong makakatanggap nung communication ko. Hindi pwedeng sa tingin ko, dapat mag-prepare na ako for, let's say, Women's Month. March pa yun. So, unang-una is relevance. Gaano siya ka-valuable for your product or your services? And gaano siya ka-importante dun sa mga taong makakakita? Like I said, go back to the basics. When you plan, you always have to think about the 4 Ps, di ba? Product, price, price, promotion. Dun ka talaga lagi. Dun ka magsa-start. Ito yung produkto ko. Akma ba yan sa season? Akma ba siya sa kung anong nangyayari ngayon? Akma ba siya dun sa mga taong magbabayad? Ganon. So for me, I start with the season, which is Valentine's. Ano yung product ko? As a hotelier, meron akong restaurant. I give romantic dining packages. As a hotelier, since ano ko is mainly hotels or stays, meron akong romantic stays. Ganon. Okay? Apart from that, second, di ba, seasonal. Second is yung mga trending. Kung ang nagtitrend sa TikTok na content is nagjo-jump sila all together and it applies to your product, do it. Di ba? Kasi kailangan sumama ka rin doon sa bandwagon na yun. Pero you have to do it right away. Okay? I also plan for the revenue. Ano ba yung target? Let's say, because I'm working with rooms and F&B. Ano ba yung target revenue nila? Paano ko sila matutulungan? So, ang content ko ba kailangan solely based on promotion? Or ang content ko ba kailangan lifestyle? Ganon. So, it all boils down to the products and services that you have in your companies. Nasagot ko ba yung tanong mo? Yes po. Thank you po. Okay. Meron pa ba ibang questions? Question po. Bali, this is about reviews. May mga site po ba na pwede kang mag-put ng reviews? Tapos, ano po magiging effect niya? Marami. Di ba yung TripAdvisor? TripAdvisor is solely on reviews. Di ba? Meron pa si Google. Di ba si Google may scoring siya? So, very important si Google kasi it also helps with the credibility of your website. Kasi pag gumawa ka ng website, tapos dun sa Google account mo, nakalagay dun yung website mo, naka-attach siya, pag gumawa ng Google review ang mga users, tapos 5 stars, ibig sabihin na Google, importante siya sa mga tao. So, ang ranking mo dun sa SERP tataas. So, it's very important for you to have reviews. Okay. So, kapag negative yung reviews, mas less yung sa'yo,
may impact talaga sa site mo. May impact. Yes, may impact siya sa site mo. Especially kung ang review na yun is coming from Google. Kuwari, 1 ka lang, automatically iisipin ni Google, ay, ano to? Hindi maganda yung quality. Remember, di ba, quantity is quality. So, maganda nga ang website mo, pero ang user experience mababa, ang feedback ng tao sa'yo mababa pa rin ang ranking mo. Okay. Okay? Thank you. Other questions? Wala na? Uy, chance nyo na to. Go! lahat kayo based sa Abu Dhabi except si Jonas, no? Ako po, Abu Dhabi. Oo, lahat kayo. For Abu Dhabi kasi, magkaiba ng ano yun ha. Let's say, di ba, pag nasa search engine, very specific when you choose keywords, dapat malagay nyo yung location. Napaka-importante ng location. Kung dun sa mga keywords mo walang location, ay makikipaglaban ka sa international. Meaning, makikipaglaban ka sa buong World Wide Web. So in your keywords, it's very important for you to put Abu Dhabi or Dubai. Kasi pag nga yun, mamaya niyan may nagsusearch ng let's say restaurants sa Los Angeles, mamaya pati dun mapasama ka. And it doesn't make sense for you. Ma'am, how sensitive po is yung yung Google review? I mean, if you get one bad review, is there no way that like For kasi there you? I've worked with, I helped market some restaurants at one time. And ang nangyari po is like they would get like one bad review because minsan maybe it's an off day, baka wala sa mood si chef. So medyo napaalat or something like that. Or marami talaga silang haters. So it so happens that sometimes you get 1 or 2 bad reviews. And then you do get a lot of good reviews naman din. How sensitive is Google in ranking pagdating po sa mga bad reviews? When it comes to reviews like that, kasi syempre, Jonas knows this very well. When it comes to reviews, the only way for you, di ba may 1 bad review ka, pero mas marami naman yung positive reviews mo, matalino si Google. Kasi sasabihin ni Google, isang tao lang to versus what, 500? So it won't really affect your Google ranking. But for example, 10 lang yung reviews mo. Out of the 10, meron kang 3 bad reviews, hindi maganda lalabas. Kasi at the end of the day, it's the average of your reviews. Di ba makikita mo pag Google, pag nag-search ka, may mga stars? So, kinukuha ni Google is yung average mo. Average rate mo. Average rate review. Parang ganun. So, if you get 1, my tip there is get more positive reviews para masapawan niya yung negative review mo. Nasagot ko ba? Yes, you have. Thank you very much. Kasi if you're working, di ba, parang if you're working with a company na parang about reviews, hindi naman maiiwasan yun Hindi talaga maiiwasan. First thing that you check when you get a bad review, check mo kung yung user na to is nagsusulat siya kasi lalabas yung parang nagsusulat ba siya sa ibang restaurants na negative review. Pag nagsusulat siya puro negative review, pwede mo naman siya i-report sa Google Di ba may nakalagay doon, report review. Kasi sabihin mo, may mga ganun na user na parang naghahanap lang ng mga libre. Pag ni-report siya, pwedeng matanggalin ni Google yung bad review na yun. So you have to check it first. Second, kasi pwedeng matanggal. Second is, if for example, you had a bad review, tapos nakuha mo yung contact person, yung contact number ng person na yun, pwede niyo siyang kausapin. We do that also, parang, I forgot that term. What you do is you call them, and parang then damage control, ma'am. Parang nagda-damage control po din po kayo. If ever we can change their mind or make the experience better next time. Yes. Diba? Pag ginawa nyo yun, pwede niyang tanggalin yung review or he can write another review na ganito na solve yung issue, which is still good for you. Diba?
And pag wala talagang chance, the only way for you is dagdagan nyo pa na mas maraming positive reviews yung yung account nyo. Okay? Okay po, thank you. I just want to add something to that also. So mas maganda rin na you should know how to respond properly kasi yung response rate mo, ganun din siyang tinitingnan ni Google. So if you handle kung na-handle mo siya ng maayos, and then that will build your reputation higher, you know. Yes, true. Yeah. Also, is there like a ranking for that as well? Kung paano mag-respond yung... Meron, may response time, di ba? For example, dapat nga, I don't know with you, Jonas, for us, pag bad review, within 24 hours, kailangan makareply ka na. Kasi wag mo papagin ang review mo ng walang response. Positive or negative, kailangan. Pag positive, within 48 hours. Pag negative, within 24 hours, kailangan makareply ka na. Kuwari, wala ka pang masagot na solution. Basta mag-reply ka. Kasi may scoring din yun eh. Response rate is really important for Google. Yeah. Interesting. Okay, thank you. Actually, not only Google, pati pala si Facebook. Lumalabas din yun ha. Kasi Facebook is still a website. So, di ba may mga reviews sila? It also matters. Di ba in your Facebook accounts, naka-attach doon yung website nyo or your vanity website, makikita rin yun ni Google. Okay. Any other questions? Wala na. Anything about SEO, yung on-page, off-page? Wala na talaga. Na-miss ko kasi yung, I think, first half. Napag-usapan niyo ba yung influencer marketing? Wala, hindi ko siya ginawa part of SEO. Kasi influencer, parang pahapyaw lang, di ba, yung sa second half na parang yung blogger. Na Correct. Yeah. Pero influencer marketing is a different part of the umbrella. Exactly. Yeah. Pero ano pa rin siya ha? Let's say, kasi siya, part siya ng off-page. Diba? Sabi ko kanina, off-page element siya. Pag, let's say, si influencer, meron siyang sariling blog site, meron siyang sariling YouTube account, tapos na-feature doon yung website nyo, considered siya as backlink. True. Kasi nakaka-affect din siya sa traffic ng site mo. Yes. Anything else? Okay na tayo? Meron pa tayong time. Wala na kayong maisip. So, okay. I'll just close this. So, if you have any questions, you can ask Joel. Tapos, bibigay na lang sa akin ni Joel yun, yung mga questions yun, so that he can answer you in your next class. And then, my only takeaway here is, like I said earlier, keep on learning. Kasi yung SEO, pati yung mga SEO na mga professionals, everyday they're also learning. Kasi si Google, everyday nagde-develop siya. So, as much as you can, everyday i-practice nyo na may chine-check kayo yung website, nag-check kayo ng yours on social media, mga ganun. Kasi that's very important for a digital marketing person. Okay? Okay na po? Okay po. Yes po. Thank you po. Thank you po. Thank you, Dan. Thank you, Dan. Thank you, sis. Jonas, we have to see each other soon. Exactly. Looking forward. Thank you. Question po. Oh, sorry. Okay, go ahead, Christina. Saan po kayo nagtuturo? Saan ka nagtuturo? Anong po, baka, maybe moving forward, mag-enroll and Ganito kasi po kayo.